Yon, welcome back sa channel mga kapotpot. At parang follow-up natin to dun sa ating goodbye vlog video na pinost recently. Actually, parang yung pagkaka-explain ko nga last time sa video, hindi naman siya talaga goodbye vlog. Parang paalam lang to sa inyo mga kapotpot, lalo dito sa YouTube. Iba kasi yung community sa YouTube kasi sa Facebook. Para dito sa mga nakasubaybay sa YouTube, sa mga kapotpot natin sa YouTube. Parang pagpapaalam ko to sa inyo na yung content natin, yung channel natin, ay magta-transition na from being a purely cycling-related channel into something na more diversified, more generic, kumbaga, yung content niya. So, yung parang mga normal vlog, life vlog, para siguro yun ang mas encompassing na term na pwede kong gamitin, life vlog, kasi gusto ko mag-share ng mga iba't ibang mga life experiences. Hindi lang sa cycling kasi although syempre nakita niyo naman kung kaano kasaya yung naging journey natin sa cycling, kung gaano karaming pwede i-share. Kaya lang, na-explain ko sa kabilang video kung bakit medyo mahirap na rin gumawa ng content sa cycling. Bukod sa nakakapagod, ang hirap na, medyo limited na yung pwede natin puntahan dahil ang dami na nating napuntahan, ang dami natin na vlog. At para makagawa ng mga bagong content, it's either magpakalayo-layo ka or talagang super epic na mga rides. Kaya syempre, meron tayong pamilya, meron tayong negosyo, meron tayong mga ibang bagay na ginagawa sa buhay. So, hindi na sustainable para sa atin yung bike vlog. Pero once in a while, gagawin pa rin natin yan. Lalo na ngayon na nabasa ko yung mga comments ninyo dun sa previous na vlog ko. Siguro I'll try to do bike vlog siguro twice a month or once a month. Every now and then para lang parang tuloy pa rin yung cycling aspect ng channel. Yun nga, nabanggit ko yung mga comments. Actually, yan yung nag-push sa akin para gumawa ng part 2 nung bike vlog na vlog ko. Kasi nung nabasa ko yung mga comments ninyo, grabe, sobrang overwhelmed ako. Na-touch ako sa mga comments. Siguro 99% very very supportive sa naging decision ko na mag-transition into other format. At ayun, i-share ko sa inyo, hindi ko mababasa lahat, ang dami. Maraming salamat sa inyo mga kapotpot na nag-spend ng time para mag-comment. Yung iba, i-share ko sa inyo para masagot ko na rin. Kasi yung iba, it's worth responding to. Tapos, ayun nga, natouch ako. Gusto ko sabihin sa inyo na natouch ako sa mga comments ninyo. Parang same feeling na nararamdaman ko pag nami-meet ko yung iba sa inyo in person, tapos nakakausap ko kayo ng mga kwentuhan, telling me how much yung channel has affected your life, has contributed in some way. Ganyan, paano kayo natulungan. Very touching. Simulan natin kay Boards9592. Sabi niya, nakakamiss yung gaya ng mga old vids mo, Master. Parang kasama lang talaga kaming nanonood sa ride mo. Super solid. Actually, nakakamiss din talaga. Yung comment mo, Master, na parang kasama talaga sa ride. Actually, yun isa sa mga tinatry namin sa Team Apple na gawin. As much as possible, konti yung kinakat namin, lahat kinakapture namin. Tapos yung mga impromptu moments, alos lahat naman yan impromptu wala naman kaming script na ginagawa pag nasa ride. As in, kung ano yung nangyayari, where it happens, as it happens, lahat pinapakita namin. Kasi syempre, minsan may mga tinatanggal kami, pag minsan, syempre, puro kami mga lalaki, minsan may mga green jokes din, may mga profanities. Pagka gano'n, minsan tinatanggalan namin kasi alam namin minsan may mga batang nanonood, minsan family yung nanonood, so kailangan maging wholesome pa rin. Kay Days of Ace, sabi niya, Idol, hinahanap-hanap ka pa rin namin. Mag-vlog ka pa rin pero video na lang kahit walang salita-salita. Ikabit mo lang yung camera sa chest mo, okay lang yan. Kahit naririnig namin ang conversation nyo, okay lang, no need to tell stories gaya ng ginagawa mo before, i-video mo na lang. Actually, magandang idea yan, Master. So, siguro nga, yung mga short rides ko, ganyan lang gagawin ko. Or minsan yung mga travel na ginagawa ko, magka-capture ako and then
share lang without any kwento-kwento. Pajakeros 5178, sabi niya, bakit hindi ka na lang mag-switch sa motor? Dati puro din bike after mag-Baguio at Bicol ride. Tinigil ko na, switch na ako sa motor. Ang sa akin lang, gusto ko rin ma-experience mag-ride gamit ang motor dahil mas maraming mapupuntahan. Well, sa akin, personally, takot ako sa motor. Medyo na-trauma ako dyan nung high school ako. Marami akong kaibigan na aksidente sa motor. Yung iba napuruhan, yung iba hindi na nag-survive. Miski umangkas sa motor, takot ako. Lalo pag nakaangkas kasi pag nakaangkas ka, yung control nasa ibang tao, wala sa'yo. So 100% no sa akin yung motor. So yun, ang dami nagko-comment actually na kung bakit daw hindi ako mag-motovlog. Hindi para sa akin yung motor. Galing kay Romo Home 6893, may gap ba kayo ng Team Apple? Di mo na sila binabanggit lately. Well, unang-una, paano ko sila babanggitin? Hindi nga ako nag-vlog. Tapos, pangalawa, wala naman kaming gap. Every now and then, every once in a while, nagkikita pa rin kami. Last time na magkakasama kami, na kompleto kami, birthday ni Sir Noel. Wala lang nag-vlog sa amin. Ewan ko kung may nag-post ng pictures, wala rin yata. Ano lang kami, basta nag-enjoy lang kami. Ayun. Tapos, minsan, pag may mga rides, ganoon din, nagsasama-sama rin kami. Kami ni Sir Ronnie, madalas nagsasama rin kami dahil magkalapit lang kami. Balagtas siya, nasa Marilao na ako ngayon. Minsan nasa Philippine Arena kami, minsan nasa UP. Tapos, ganoon nga, hindi na namin vlog yung mga ini-enjoy lang namin yung moments. Sir Noel, nung nakaraan, kasama namin sa event ng Spider. Si Charles, nung nakaraan, kasama sa may payaya ride ako sa UP. Na again, hindi ko rin vlog. Dahil nga, gusto ko lang enjoyin yung mga rides. Galing kay Your Deck 2834, marami din akong pinapanood na bike vlogger. Pero iba pa din talaga yung Ian Howe at Team Apple. Sa totoo lang, hindi na din ako nanonood ng bike vlogs ngayon. Ewan, nakakamiss yung way ng vlog mo. Buhay na buhay. Actually, thank you Master sa comment mo. Siguro isa sa mga unique na ginagawa ko dun sa vlog. Medyo halos raw siya. Mahaba. Tapos yun nga, konti yung cuts unless sumusobra yung profanities namin or yung mga green jokes. Pero as much as possible, sinishare ko yung mga nangyayari. Kasi di ba yung iba, makikita natin, halimbawa, si Biker Dude. Pag nag-vlog si Biker Dude, talagang production level. Maganda yung may voice over, maganda yung stats na pinapakita, yung details ng ride. Si Anli Ahon, pag nag-vlog siya, detalyado, well-researched. Si Jer Victor, ganun din, well-researched din. Iba-iba, si Jay Katigbak din, maganda rin yung presentation niya, yung production niya. Ako naman, since para sa akin, pagod na ako sa ride. Tapos, ang dami ko pang gustong gawing rides. Gusto ko i-share yung experience as raw as possible. Kaya ganun yung style. Minsan, mahaba. Actually, nung una, yung iba sinasabi nila, sobrang haba ng vlog mo, walang manonood yan. Para sa akin, okay lang. Kasi, yung mga taong gusto talaga makita yung rides, okay na ako ron. Sabi ko, kung sino lang talaga yung mga interesado makita yung mga nangyayari, okay na ako ron. And surprisingly, marami namang nakagusto nung ganong klaseng format. Galing kay Gardo Edluza, 10-12. 2023 ako nag-start mag-bike. Medyo late na to si Master. Mula Pinugay lang hanggang Palo Alto, dito sa Rizal, puro suka ako. One time, naghahanap ako sa YouTube kung paano mag-align ng RD hanggang nakita ko vlog. North Luzon Loop. No idea na may mga taong nagbabike ng ganong kalayo. Kaya sabi ko, totoo kaya yun. Hanggang tuloy-tuloy na nanood ako sa mga vlog mo. May mga lugar na gusto ko puntahan, panoorin ko lang vlog mo. Di ako nililigaw. Ayun, unang kita ko sa'yo nung yaya ride mo sa Taktak. Master, maraming salamat. Sana magkita ulit tayo sa daan. Thank you din, Master. Isa sa mga natutuwa akong nalaman ko na yung ibang mga nag-rides, pag may gagawin silang long ride, hahanapin muna sa channel ko kung nagawa ko na. Tapos yun ang magiging pinaka-guide nila bago nila gawin yung ride na yun. Galing kay Theus, 2025. Ano na Master ang mangyayari sa Team Apple? Well, sa Team Apple, kanya-kanyang buhay naman kami. So, honestly, hindi ko alam. May mga... Doktor yun eh.
As in medical doctor, totoo. So, very promising pa yung future niya. So, focus siya malamang. Pero alam ko, gumagawa pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang ensayo niya. Actually, recently, nag-ride sila nila Mark Arthur, tsaka Cycling Chef. Nagbataan loop sila. Tapos si Charles, nasa IT naman. May career ding tinutumbok yung tao. Sir Noel, tsaka si Sir Ronnie, sa family naman ang focus nila. So, pero kami sa Team Apple as a group, siguro wala muna kaming hindi na siguro mangyayari yung yung mga kagaya namin dating multi-day rides. Pero as everybody says, only time can tell. Antayin natin, tignan natin kung ano mangyayari. Sabi ni Marites de la Cruz, salamat idol. Dami rin ako kasama ka picture kahit di ako cyclist. Kasi idol kita. Ayun, ito pa isa, nakakatuwa. Dito sa channel natin, hindi lang mga cyclist ang mga kapot-pot natin. Marami tayong mga followers. Marami ako na-meet sa inyo ng mga nanay, mga lola, siguro mga nakakasabay pag nanonood yung mga anak nila. O yung iba, gusto lang makakita ng mga lugar sa Pilipinas. So marami tayo dyan, mga non-cyclists. Maraming salamat sa inyo. Yeboy Lim, so sad isipin ang nakagisnang gawain ay mawawala, ngunit kalungkutan pa rin. Ayos lang master, simula nung chubby ka pa, nang simula mag-bike vlog. Hanggang sa yung paglihis ng gawain, nandito pa rin akong nagpapasalamat sa pagtuklas ng ganda ng Pilipinas. Suporta pa rin sa iyo hanggang sa sana ating pagkikita sa kalsada. Ayun, ito si Master mukhang dati pa to. Although hindi chubby, nagsimula ba akong chubby? Hindi, siguro kasi nakita niya yung early vlogs ko. Pero nagsimula ako mag-vlog, payat na ako eh. Pero pinakita ko before sa isa sa mga vlogs ko na galing ako sa pagiging chubby talaga. Nung hindi pa ako nagbabike, nasa 180 pounds ako eh. Nestor Cruz, bittersweet, Sir Ian, maaari occasional na lang po ang mga local bike-related vlog content dito sa YouTube na napapanood. Pero sa kabilang banda, na-meet ko naman po kayo in person at nakausap. It's like you jump off the screen and actually meet up with your followers doing biking. Not for vlogging but for the fun of it. Ingat po lagi, good cheer sa mga bagong content nyo. Looking forward sa mga future group rides. And then, house coffee afterwards. Yes, master, medyo bittersweet talaga. Pero nakakatuwa rin, no, na minsan pagka binabalikan yung mga moments, yung nga, parang nabanggit ko, yung mga friendships na nangyari. Friendships I made with the followers. Pero hindi lang sa akin, pati din yung mga na-witness kong friendships na nabuo between kapot-pots na talagang hanggang ngayon solid pa rin. I'm so happy na naging instrument yung channel para magkaroon ng friendship between cyclists. Si Grace Valdelion, na-miss ko si Ian Howe. Na-miss ko rin kayo mga kapot-pot. Talagang nakakamiss sabihin yung kapot-pot, nakakamiss sabihin yung matandang kasabihan, nakakamiss sabihin yung rock music pasok. At isang namimiss ko rin yung yung pag nagbabike ako sa daan tapos biglang may sisigaw na, Ian Howe! O may sisigaw, kapot-pot! Actually, minsan I still get it from people pag nasa mall ako, kumakain sa labas, ganyan. Meron pa rin may mga random encounters na magsasabi, kapot-pot, Ian Howe, ganyan. At nakakatuwa. Kaya nakakamiss talaga. Sabi ni JB, nakaka-relate po ako although hindi po ako nag-vlog. Dati po, kaka-ride, post sa Facebook, picture dito, picture doon. Lately, nag-bike na lang ako, walang post, walang picture. Strava lang kasi automatic upload. Mas nakaka-enjoy yung bike lang. Picture lang kung kailangan. 'Di ba? Naalala ko nung bagong-bago pa lang ako nagbabike. Talagang kaya na in love ako sa pagbabike kasi andun ka lang sa pinapakinggan mo lang yung hampas ng mga dahon, lawis-wis ba yung tawag doon? Tapos kung minsan nasa ilog ka, yung agos ng tubig, sa bukid, yung mga ibon, ganyan. So, kaya ngayon minsan may mga times na nagbabike ako talagang hindi ko na iniisip ano ba yung gusto ko ipakita, ano ba yung gusto kong i-flex sa Facebook. Timing tong comment ni Albert Baldado.
Hindi iyak, Master, hindi. Actually, minsan, kanina medyo natitiri-eyed ako. May mga times din nung binabasa ko yung comment, tapos nagpa-flashback yung mga rides ko. Minsan nakakaiyak din eh. Actually, nung unang beses na nagre-record ako ng goodbye vlog, na unfortunately, pagtingin ko sa camera, hindi pala naka-press yung record. Yun, naiyak talaga ako ron. Portacles, si Mark Arthur pinapanood ko ngayon, tsaka si Zarlin. At mga old videos ni Sir Ian, lalo yung Manila to Bicol. Yan ang isang kasubaybay-subaybay ngayon sa YouTube. In terms of cycling, si Mark Arthur. Super epic long rides, tsaka endurance. Hindi lang sa Pilipinas, tsaka sa around the world pa. Literal na around the world. Kay Leonardo Blanca, sana huwag ka huminto sa paggawa ng content mo, Boss Ian. Nandito ako sa ibang bansa ngayon at sa tuwing pinapanood ko mga videos mo, parang nandyan din ako sa Pilipinas, matagal na akong hindi nakaka-uwi. Palagi kong pinapanood yung mga videos mo at inuulit ko yun. Kaya ito mga master, ito isa sa mga ginagawa ko dati sa vlog ko. Minsan may mga lugar na tingin ko para sa mga nasa Pilipinas, hindi masyado interesting, lalo sa probinsya. May mga liblib na lugar doon, mga eskwelahan, na parang, wala namang special dito ah. Pero vlog ko pa rin, kinakapture ko, makita lang sa video kasi meron tayong mga kagaya ni Leonardo na nasa ibang bansa na pwedeng doon sila nag-aral, doon sila lumaki, or doon sila nung bata sila. Kaya minsan, meron akong mga ganong shots sa YouTube dahil maraming mga kababayan natin sa ibang bansa ang nagko-comment ng ganon. Galing kay AZ Resident. Subukan mong walang audio, just relax ride lang kasi kami nandito sa Amerika. Ayun, sakto. Gusto lang namin makita ang iba't ibang lugar sa Pilipinas. Sakto, sinabi ko. Yun nga yun mismo. Ang haba nito. Si Julius Neil Junio. Before pandemic, sinusundan na kita, Sir Ian Howe. Nabili ko bike ko 2018, pinanood ko bike vlogs mo para ma-motivate at ma-inspire ako. Though medyo natigil, pero ngayon babalik loob na ulit. Di man lahat, pero lahat ata ng videos pinanood ko. Yung Laguna Loop mo, pati yung reverse version, naalala ko 3 or 4 na beses kang na-flat nun. Pati pagbisita mo kay Sir Noel at Doc, tsaka isa pa yung dala mo si Ferrino na RB. Norco, Master. Tapos sa daan mo pa yung lubak, tapos may nag-offer ng food sa'yo. Minalungaw. Yung pag-back to work mo, na umuwi ka ng madaling araw, yung pag-resign mo, sa work din, nagtayo ka ng bike shop. Sa Soldier, sa Munti, tsaka yung nag-bike ka. San Pedro, bumabagyo din, dumating yung time na subaybayan dahil change of career at schedule. Naiyak ako rin sa comment ni Julius. Parang bumalik lahat sa utak ko yung mga... Ang galing! Thank you, Master. Talagang solid ka pot-pot to. From the very beginning, tapos detalyado. Totoo nga yung sinabi mo na napanood mo. Maraming salamat, Master. Bry Hiramis. Ikaw ang reason, Master, kaya nahilig kami mag-long rides. You have all the rights na gawin ang mga gusto mo, Master, at ipasa sa bagong content creator ang ginagawa mo noon. Yes, yun nga, nabanggit ko kanina, si Mark Arthur, cycling chef. Sino pa ba? May mga napapanood ako mga matitindi yung mga ginagawa ng content ngayon eh. Kay Vin, kapag naglo-long ride ako, ikaw ang iniisip ko lagi. Iniisip ko kung kinaya mo, kakayanin ko din. Totoo naman. Actually, nagugulat ako yung ibang mga, kasi di ba yung ibang mga followers ko, naging friends ko na rin kahit sa Facebook. Tapos nakikita ko yung mga rides nila. Mas matitindi na yung mga ginagawa nila kaysa sa mga ginagawa ko. Na nakaka-proud din kasi, syempre, nagsimula sila, ikaw yung pinapanood nila. Tapos ngayon, mas malulupit yung mga ginagawa nila. Kay Dino Hermisalud. Salamat, Master, as long may bike ako at may bike, ikaw pa rin ang alaala ko. Nakasweet naman nun. Always dito pa rin, you back or not. And salamat sa mga epic na ride. Are sa atin, Master. Thank you, Master. Ferdinand
Isauro Marcos, ikaw ang bumuhay at nagpasaya sa bike community. Sana wag naman sanang mawala. Yes, Master. Yun nga, dagdag lang tayong content. Follow ko sa Facebook kasi recently doon ako mas active. Pero yun nga, babalik tayo sa YouTube as a more diversified content creator na. Oh, haba na naman to kay Daniel Reyes. Ikaw ang pinapanood namin palagi ng misis ko nung pandemic. That's the time din nung una kaming nagkakilala. We have 4-year-old son na ngayon, pero ngayon nasa malayo na siya at hindi ko din alam kung babalik pa. Oo, sad naman yun. Madaming magandang alaala at samahan na buo during pandemic. Sa kabila ng mga masamang nangyari sa paligid. Nakakalungkot lang isipin na sumasabay sa pagkawala ng pandemic yung magagandang samahan at alaalang nabuo 4 years ago. Salamat pa din sa iyo, Kapotpot, at ikaw ang napanood namin during time ng quarantine. Nakakasad naman yung nangyari sa iyo, Master, kung nagkahiwalay kayo ng asawa mo. Pero nakakatuwa rin na yung mga videos ko namin ng Team Apple ang isa sa naging bonding instrument ninyo. Pero yun nga, nakakalungkot talaga at kagaya sinabi mo, yung kasabay ng pandemic na wala rin yung mga friendship. Hindi naman nawala yung friendship, pero yung mga activities medyo nag-iba na. Pero kasi, di ba, nakakalungkot talaga kasi dati pag nung pandemic, kayo ng mga barkada mo, lalabas kayo, magbabike, ang dami na pupuntahan, magkakasama kayo, paglabas nyo sa kalsada, ang dami nyo nakikita, mga nagiging kaibigan din. Pero ngayon wala, kanya-kanyang buhay na, kanya-kanyang kayod na tayo, kanya-kanyang grind na. So, yun. Oh, ito si Biyahing Bike ni Mike. Dahil sa'yo, nagawa ko ang pinakamahirap na loop sa buong Pilipinas, ang Philippine Loop. Salamat sa inspirasyon. Thank you din, Master. At good luck sa mga future rides mo. Trooper V. Ito si Trooper V. Good memories will stay. Thank you sa mga magandang bike vlog mo, Master. Thank you din, Master. Is Trooper V. Yung account mo na yan, isa sa mga na naalala ko na masipag mag-comment. Raymond Caranto, thank you din, Sir Ian. Masaya ako nakasama kita sa ride sa Makabebe together with DJ Chacha. Dati napapanood lang sa YT. Ayun, nakakatuwa yan na yung minsan yung mga reaction ng mga nanonood lang tapos nakikita ka nila in the flesh. Nakakatuwa yung mga reaction nila. JP035, ikaw ang isa sa primary bike vlogger since pandemic. Kaya please wag ka totally mawawala sa pagbabike. But we respect kung ano man maging tatahak sa journey mo. Ayun, yun nga, Master, hindi ako totally mawawala sa pagbabike. Nagbabike pa rin ako. Nagayaya rides pa rin ako. Hindi ko nga lang binavlog. Yung pagbabike vlog lang ang nabawasan. Pero nga, yung content andito pa rin. Tsaka itong channel, yung ginagawa ko ngayon na related sa music, ginagawa ko siya actively sa Facebook. Gagawin ko pa rin tuloy-tuloy dito sa YouTube. Tuloy ko na. Magkakaroon ako ng bagong format. Fanny Andres, naging inspirasyon kita sa mga vlog mong educational. Sa bike, long rides, sa site routes. Nisama kita sa pagdarasal ko tuwing linggo. Sa simbahan. Sana bigyan ka pa ng Lord ng malusog na buhay. Maraming salamat, Master, sa prayers. Actually, yan yung isa sa mga lessons nung 2 weeks ago yata, or last week, hindi ko alam kung kailan yung simba ko, na sinabi na it's a good thing to be praying for other people. Hindi lang yung para sa'yo, para sa kamag-anak mo, pero pati yun sa mga tao na hindi mo naman related sa'yo. Actually, isa yan sa mga shinare ko sa anak ko. Pag nagsimba ka, kasi minsan dumadaan kami sa simbahan, kahit walang misa, mga ordinary days, weekday, makikita mo may mga tao doon na nagpupunta sila para magdasal. Sabi ko sa anak ko, pag nagpupunta ka during weekday, may mga tao dyan na pupunta, meron sila mga matitinding pangangailangan din, prayers. So, isama mo rin sila sa prayers mo. At dito, Master Fanny Andres, or hindi ko alam kung ma'am or master ka. Thank you sa pagsama mo sa prayer. Nalala ko tuloy si Sir Ronnie. Kay Sir Ronnie, lahat master, kahit lola, tawag niya master.
Jazzy Robinson, pinakaayaw ko na vlog mo ito, Idol Ian. But we must accept the fact na tao ka lang din. Thank you dahil every time na nakakaisip ako ng good memories of my pandemic era is next noon, I remember watching you. Maraming salamat, Idol, for the good days. You're a good one. Thank you then, Master. PJ Corporal, Sir Ian, maraming salamat. Medyo nakakalungkot kasi parang end of an era rin ito para sa karamihan sa amin. Kumbaga parang ito ang katapusan ng pandemic para sa aming mga fans mo. Ikaw at ang journey mo gamit ang mga bike mo ang naging kasangga namin nung kasagsagan ng pandemic. Kaya naman somewhat naging parte na rin ng buhay namin ang mga kwento na sinishare mo sa videos mo. Ako, to be specific, nagsimula ako mag-endurance cycling dahil sa'yo. Katulad ng marami sa amin, na-inspire mo akong bumili ng bike at i-explore ang maraming lugar gamit pati ang nanay. Gamit ito. Pati ang nanay ko nag-aabang tuwing may bago ang video. Ha ha ha. Uy, si Kapot-Pot yan ang palagi niyang sinasabi. Kaya salamat. Yan, naalala ko tuloy nung isang araw na doon kami sa Tanay Highlands. Ang nag-approach sa akin, actually may isang familia doon na nagbe-breakfast din. Tapos nagulat ako, naglalakad ako papalapit doon sa dining area. Lahat sila nakatingin. Tapos nakangiti. Tapos, syempre ayoko naman, ako yung, hindi ako lagi pag may nakakita sa akin sa labas, hindi ko ina-assume na kilala nila ako. So, medyo kaya nakakailang. Pero, ayun, ang lumapit yung nanay, sabi, Idol, pa-picture naman, ganyan. Tapos, tapos small talk, nakakatawa naman. Roman Malyari, parehas tayo ng hilig, Master. Mahilig din ako mag-bike at mag-gitara. Dati din ako banda, miyembro ng banda. Nung bumalik ako sa pag-gitara sa FB, bigla ako napabili ulit ng electric guitar. Dahil sa pagsipra, dahil lead guitarist ako. Ayun, yun yung bagong content ko ngayon sa Facebook. Gumagawa ko ng parody ng pag-gitara, pero sintonado. Kasi, para explain ko lang, kasi siguro yung iba hindi lang nagigets. Pero sa mga nagbabanda, sa mga musikero, minsan di ba nag-jam tayo? Tapos minsan pag lapag nung nota mali, nakakatawa. So, yun yung goal ko noon nung una kong nag-post ng gano'n. Sabi ko, matatawa dito yung mga nagbabanda rin. Pero syempre, ang algorithm ni Facebook, binabato niya yung content mo sa kung sino-sino eh. So, minsan yung mga iba, hindi lang nasasakyan, nambabash sila. Pero okay lang sa akin yun. Hindi baliwala sa akin. Hindi ako nagagalit. Although minsan may mga below the belt, pero ganun talaga sila eh. Wala tayong magagawa. So, okay lang yun. As much as I want to read all the comments, masyado marami. Medyo tatapusin lang natin siguro mga ilang comments na lang. Tapos okay na tayo. Yan, si Mark Bayhon. Yung mga parody mo sa Facebook, palagi ako natatawa. yun nga yun, yung nabanggit ko. Ma'am Maricel Yaneta. Ito si Ma'am Maricel. Buti lang, inabot ko yung comment mo at nabasa ko. Ma'am Maricel, Sir Oliver, sa anak ko si Mateo, maraming salamat. Always, full ang suporta ninyo. Kayo nila Chris Aravata, nila Alan, mga taga-South, Bino TV, sino ba yan? Ayokong nagbabanggit ng mga pangalan eh. Si Ma'am Maricel kasi nababas pangalan. Kaya ayokong nagbabanggit ng pangalan kasi naobliga akong i-recall lahat. Pero pasensya na. Sir Mike ng Paddy's Point, Sir Mike ng Isabela, Mark Escueta, Treble Bambao, Mark Asquero, Cycling Chef, lahat kayo, Team Apple, lahat. Maraming salamat sa inyo. Basta lahat sa inyo, pasensya na kung hindi ko kayo lahat may isa-isa. Actually, naging part na talaga ng Circle of Friends. Yan, kasama lagi kila Sir Noel. Thank you. Kuya Marco, salamat. Ikaw ang sumagip sa kalungkutan ko ng pandemya. Nico, maraming salamat. Since pandemic, lagi ako nakatutok sa vlog mo. Maraming salamat din, Master. Mga Master, ang dami pa rito. Iba, ipa-flash ko na lang siguro sa screen. Kasi, in-screenshot ko na to eh. Tapos ngayon, inisa-isa ko lang. Sayang naman kung di ko may papakita. Basahin nyo na lang isa-isa mga Master. Post nyo kung gusto nyo. Para makita nyo rin mga pangalan nyo. Maraming salamat sa inyo. Ang dami. Na talagang very touching, nakaka-touch. As always, mga kapot-pot, maraming salamat. At ayun nga, hindi tayo titigil sa pag-vlog. Yung bike vlog, mababawasan. Pero madadagdagan yung content natin ng music-related, travel-related. Pwedeng food, life happenings. At kapot-pot signing off ba? Hindi naman siguro. Tuloy-tuloy pa rin eh. Pero andyan pa rin tayo, mga kapot-pot. Kapot-pot will always be kapot-pot. Pag nakita nyo ako sa kalsada, sana pag in-approach nyo ako, halimbawa, pag nasa labas, pag in-approach nyo ako, banggitin nyo na long-time follower kayo para alam natin kung ano pag-uusapan natin, kung yung mga kalokohan ko ba sa Facebook or YouTube. Kaya kasi magkaiba talaga.
yung community natin sa Facebook at YouTube. Totally different environment, totally different community. So, pero mas, ako dito sa YouTube, mas malapit sa puso ko yung mga kapot-pot natin sa YouTube. Dahil, dito solid eh. Sa YouTube, minsan kung kani-kanino lang binabato ni Facebook yung content mo. So, minsan yung iba, makita ka nila the first time, tapos akala nila pwede na nilang sabihin lahat ng mga gusto nila sabihin sa'yo. Di ba? Yung iba, kung makapagmura, akala mo binili nila yung pagkatao mo. Yung iba, makapagmura. Pero, in short, pinapakita lang naman nila yung character nila, yung values nila. So, wala tayong magagawa doon. Diba? Doon nga sa isa sa mga librong binasa ko, sabi doon, you cannot control how others speak, behave, and treat you. Ang makokontrol mo kung paano ka magre-react towards those kinds of stimulants. So, doon tayo sa doon tayo sa good vibes. At ayun na nga. Maraming salamat sa inyo mga kapot-pot. Siyempre, hindi naman ito ang katapusan. Pero parang kagaya ng lagi kong sinasabi, pagkatapos ng matandang kasabihan ng mga Kastila, lang mag-comment, mag-like at mag-subscribe, swertehin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong swertehin. Hanggang sa muli. Salamat.